Backfilling na tayo guys, mga idol. Ganda ng lupa oh. Ang gandang panambak. Sa bundok na naman kaya ito nila kinuha. Uubos na ang bundok. Bundok na nang galing mga ganitong lupa eh. Ganda. Gandang panambak. Good morning. Ingat po lagi tayo sa trabaho. Hirap kumilos, masikip yung area. May mga poste. Dito bigla ang tambak nila eh. Layer by layer. 30-30 lang. 30 tapos bison. Iba-ibang klaseng lupa itatambak nila rito. Mahigpit si client. Mano-mano lang yung mga mandirigma magtambak oh. Uy, napakatipid. Mano-mano lang. Bawal patungan yung mga beam. So dapat hindi biglain yung tambak. Kailangan nila yung maraming labor dito, huwag tatambak daw. Hiring sila mga labor. Mano-mano tambak. Pag mga ganyan, mano-mano, alalay lang. Hindi naman mabilisan yan eh. Hindi naman pakyawan. Panapat lang sa sahod ng mga minimum lang yung sahod ng helper. Tapos bibilisan mo, lukit. Minimum, alalay lang din yung trabaho. Dito sa akin, oh.
Wala namang ibang gagawin. Ito lang naman. Matapos to, tambay na naman. Lalay lang. Gandahan lang. Kaya mahal ang diesel. Wala silang pambili. Bibili. Ano lang, 15 liters lang. Ikakarga mo sa back mo. Aray ko. So, thank you mga idol, mga boss madam. Salamat sa panonood. God bless. Ingat palagi.